Una na nag-anunsyo ng kandidatura para sa pagkapangulo sa darating na Mayo 2022 ang minsang naging pinuno ng pambansang kapulisan at naglinisahanay sa hanay ng nasabing institusyon. Hikit na tumatak sa kaisipan ng marami dahil sa pagiging nag-iisang senador na tumanggi sa isa sa naging kontrobersyal na isyo sa kapulungan ng lehestatibo at ehekutibo ng bansa ang Port barrel. Kinilala at itinalaga din bagong chairman ng Partidong Reforma. Setyembre 8 ng kasalukuyang taon ng opisyal na ideklara ni Sen. Panfilo Ping Lacson ang kanyang pagtakbo sa pagkapangulo. Taglay ng kanyang pagpapakilala ang pag-aangkin ng matatag na prinsipyo. Pinunong may katapangan, kakayahan at katapatan matayog na pagpapahalaga sa integridad at maging sa disiplina pagpapatibay sa paniniwalang ang tama ay ipaglaban at ang mali ay labanan paniniwalang sinamahan ng pangako na sa administrasyon kong papalarin ay may pagkaloob para sa sambayanan ang dapat mga aspetong paksain ng pamumuno ay ang mga bagay na sumasaklaw sa paulit-ulit at matagal ng suliranin ng bansa. Korupsyon, droga, trabaho at problema sa pinag-aagawang teritoryo sa pagitan ng Pilipinas, China at ng iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Higit na sentro ng prioridad ay ang mga bagay na pumapaloob sa umiiral na pandemiko na tunay na nakakaapekto sa ekonomiya at pamumuhay. Kalakip ng hangarin din ay ang pagkakaloob ng higit pang otonomiya sa pamalang lokal sa pag-istruktura ng nasyon at paglapat ng mataas na akontabilidad na pananagutan sa resulta at anumang epektong taglay nito. Salita nito ay kapapakinggan ng direksyon at pag-asa latag ay akin at abot kamay na madaling makapaniwala sa mga Pilipinong noon hanggang ngayon ay patuloy pa rin umaasa. Sa kanyang limampung taong pagsiservisyo publiko at sa layo na rin na lakbay at di na mabilang rin hamong politikal, pagkakada pa at pagkakawagi na sa marami ay di pa rin nababatid. Kaya't kakayahay, patuloy pa rin pinagdududahan ng marami sa atin. Kalakasan, kahinaang maituturing ang bilang ng tagalat at paglilingkod bayan ni Senador Ping Lakson base yan sa ginawang pagsasaliksik. Dahil sa kabila ng mga kontribusyon nito sa bansa, marami sa mga mamamayan ay naghahanap pa rin at dilinaw sa mga nagawa nito para pagkalooban ng mayoryang suporta ng mamamayang Pilipino. Higit na kilalanin Panpilo Ping Lakson kung dapat o di dapat para maging susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Maging matalino at sensitibong tumukoy ng pinunong dapat sa bayan. Abangan ang mga susunod pa nating video na papaksa para sa mga tatakbong Pangulo sa 2022. Subscribe, watch, like and share our Chokes mismo YouTube channel. Ito ang inyong Chokes J. Hanggang sa muling usapang Chokes City. Mabuhay, Pilipinas!